Magkano presyo papakol? Pangin niya, 160. Sa yellowfin. So yun po yung mga presyo ng kanilang mga presyohan ng isda, no? Boss Lando. So shout out po. Shoot out kay Bay Bisaya. Ayun. Yung motor niya ngayon, maayos na. Hindi na siya uusok. Kakayanin na ng motor. Kasi ang laman lang ng dala niya tubig. Wag lang po mantika. So shout out sa iyo, shout out. Ang ampalaya natin, pumapalo ng 150 na per kilo. 75 lang po yung kalahating kilo. Medyo mataas ang ating gulay. Tapos yung mga karot po natin ay 90 pesos kada kilo. 30 pesos. Ang repolyo, 30 pesos. Bali, 60 pesos na per kilo ng tatag na repolyo. Isang gulyasan po ay 180 na per kilo. 120 sa mga isdang tulingan, no? Dapat sa gutong. Kabut sa? Gutong. Ayun. 900, 900, 900.9. Quality. Maganda ang ating mga gulyasan, no? Salamat lang. Ilan ba ako kunin? O, di ka ma'am, di ka. Yung cream dory. Magkano ang cream dory? Yung 150 po dito yung mga presyohan ng cream dory, no? Per kilo. So pag sa presyo po yung mga hipon po na nakita natin dito, 200 at 180 na per kilo. 70 pesos per kilo ng ating bitbit na malaki. 100 pesos sa mga sapsap. Malakapas 120 sa mga per kilo. 160 po dito yung mga ano, presyo na. 150 lang. Marami isang kilo kanyang kataba. Kumando yan. Ay, kumuha na kayo ha, bago kayo maubusan. Pagi. Ito yung laman ng pagi. Agi, Ayan. yan. 150.5 yan, kilos. Ganda, no? Magkano per kilo? 150 sa laman. Ayun, 150 po sa laman ng isdang pagi. Nice shout out po at magandang umaga. Good morning po. Ang paninda po dito ni Nanay Noemi, no? Mga gulyasan din po. Bangus at yellowfin tuna. So, namakyaw si Nanay Noemi ng kanyang mga ibibenta pong mga isda, no? Yung bangus niya ay 2 piraso na lang po. Magkano po kilo sa yellowfin? 200 nga lang eh. 200 pesos po sa per kilo ng yellowfin. Baba po ito. Oo. Doon sa taas, nito 50 to 40. Doon po sa taas. Eh yung gulyasan po, 180 lang. o parehas lang. Bali ang presyo ng ating ng gulyasan nagdaro sa 160 at 180. Pero mas mababa po sa inyo yung yellowfin. Good morning. At nandito tayo ngayon sa bayan ng Malabon Fish Market. At ngayon lang ulit tayo mag-update ng kanilang mga latagan dito, no? So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Alam nyo na ha. Subscribe. Follow and share. Ba't dito na kayo sa gilid? Hindi kayo sa kabila? Nagkaroon po ng pagkakaroon ng mga alam nyo naman po yung mga face to face. Siyempre, mga sistema, no? Eto, murang-mura. Hindi mo na kailangan magbenta pag punta pa sa iba. Kamatis natin, ginto ang presyo, eh. Oo, 30 pesos per tumpok. Ay, per balot. Yan, 3 piraso lang, di ba? Piraso, sir. Napakaginto. Pag Ginto binaba ang nila, presyo. ibababa rin namin. Kaya lang, nasa 320 yata ang per kilo ngayon. Per kilo po sa palengke, sa Divisoria, 250. Naku, napakataas na talaga. Ang bumaba sa atin, ito, sir. Labuya bumaba.
Labuyo natin, 20 pesos tumpok. Ayun, 20 Tumpok na. pesos, no? Sili, 10 piso na lang Ang tumpok. dami, oh. Tsaka yung mga Ang sibuyas nila, sibuyas 20 na pesos. dati naglalaro sa 190, 200. 20 na lang tumpok, sir. 100 per kilo na lang. Ayun, 100 per kilo sa mga tumpukan ng ating mga sibuyas. Yung mga bawang natin dito ay 20 pesos. 20-20 lang po sa bawang. Ang naiba lang po talaga yung kamatis natin na medyo mataas ang presyohan. Bossing, maraming salamat. Thank you. So, update natin yung mga presyohan ng isda dito sa Malabon Fish Market, yung mga tumpukan at iba't ibang klaseng laman dagat ng Malabon. So ito po yung mga presyo ng kanilang mga tumpukan ng bangus. Tatlong piraso po ay 130 na tumpok. Bangus dagupan. Tapos yung mga yellowfin tuna po natin dito, ito yung mga latas papakol. Ito po yung isdang papakol na itim. Kana presyo papakol, panginiyang 160 sa yellowfin. So yun po yung mga presyo ng kanilang mga presyohan ng isda, no? Ang papakol po ay 160 ang mga per kilo. 250 sa mga yellowfin tuna. Ate, marami pong salamat. So mga tumpukan naman po dito ng kanilang mga latag ng tiyabeta ay 50 pesos at dilis tawilis. So yung mga tilapiyang arroyo po natin dito ay 50 pesos lang din po ang mga tumpukan. Gulyasan. So ngayon lang tayo bumalik dito sa Malabon Fish Market upang makapag-update, no? Magkano gulyasan dito? 180 ang kilo. So dito ay 180 na per kilo ng mga latag ng gulyasan. Tapos yung mga tumpukan po natin dito. Salamat pa, thank you. Yung mga tumpukan po natin dito, ayan po yung mga iba't ibang uri ng isda na mga 50 pesos na tumpukan. Tapos may mga tumpukan din po ng mga bitbit, tapos mga bangus, no? So yung mga tumpukan po ng bitbit ay nagkakalaga po ng 100 pesos. Tapos yung mga per kilohan ng ating mga isdang lapat o tawilis ay 100 pesos sa mga kilo, 50 pesos sa mga tumpukan. Tilapia ay 50 pesos din po ang tumpok. Bangus natin dito, ang tumpukan ay 150. Mga bangus dagupan po. Tapos ang gulyasan po ay 150 na mga per kilo. 150 po ang tumpok ng mga bangus. 3 piraso. So shout out po. Shout out po, shout out. May clearing na naman kayo. Hindi ba siya pag-ilit lang naman? Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa So shout out sa iyo, Pinoy Pandikit. Lahat ng gumagamit ng pandikit na ito ay bumabalik at tinatanggilik dahil sa Saan shout out sa iyo? hindi po naniniwala sa sapatos. Wala pa akong balik sa trabaho. Hindi po bumubula at kahit itim ang sapatos ninyo.
Wala pang tawag sa office na ano, yung babalikan naming trabaho ngayon. Ngayon tapos yan, tapos na yun, di ba? Pero sa kabila naman kami. Sa kabila kami papasok. Pero yung isa lang ano lang din. 1 year. Yung tinapos namin 2 years eh. Ngayon 1 year naman. Oo, bago. Ngayon tapos yun. Muna ako saan? Sino? Ay, hindi ko pa picture galong Nagano pa ba? Kain ka ng taho, Lodi. So, pina-adjust lang po yung ating mga vendor sa gilid upang makadaan ng ating mga sasakyan at mga tao, no? Boss Lando. So, shout out po. Shoot out kay Bay Bisaya. Ayun. Yung motor niya ngayon, maayos na. Hindi na siya uusok. Kakayanin na ng motor. Kasi ang laman lang ng dala niya tubig. Wag lang po mantika. So shout out sa iyo, shout out. $150 sa isang piraso ng mga bangus dagupan ni Boss Paeng at 180 po sa mga per kilo ng pusit, kalawang. $250 sa mga per kilo, oh. Magagandang mga hipon, mga big size na po, no? $250 ang mga per kilo. Yung mga nakalipas na bago po maghiwalay ang taon, grabe po yung naging presyo ng hipon. 600 kada kilo. Bali bumili po ako ng isang kalahati, bali 900 po yung aking binayaran. Kaya ngayon medyo mababa na ang demand ng hipon sa Malabon. Sa ating mga pompano, no, ang per kilo ay 300 pesos na per kilo. Yan po yung mga presyuhan ng kanilang mga latag dito ng mga tumpukan at iba't ibang klaseng laman dagat sa Malabon Fish Market. Ang ampalaya natin pumapalo ng 150 na per kilo. 75 lang po yung kalahating kilo. Medyo mataas ang ating gulay. Tapos yung mga carrot po natin ay 90 pesos kada kilo. 30 pesos. Napakataas mo na Ang repolyo 30 pesos. Bali 60 pesos na per kilo ng tatag na repolyo. 180 po sa mga pusit kalawang at 160. Bangus dagupan, isang piraso 100 pesos, 150, 140. Yan po yung mga per piraso ng mga bangus dagupan. Shout out sa'yo, shout out. Tapos yung mga per kilo po dito ng mga isdang gulyasan po ay 180 na per kilo. 120 sa mga isdang tulingan, no? Dapat sa gutong. Kabut sa? Gutong. Ayun. 900, 900, 9.9. Quality. Maganda ang ating mga gulyasan, no? Ito po yung tulingan, 120 na per Wala na kilo. sa panyero, wala na. Wala na ba? Lubos na? Aso, iba lang ata eh. At 9. Wala akong ano eh. Dalang oras. Ilang oras. Magkano sa yellow pin? 40 pa. 240 sa per kilo ng yellow pin. Ito. So, nakikita naman po natin ang pagbaba ng presyo ng mga 90 lang, pero isang kilo siya. isda, no, ng Malabon Fish Market. Nandito lang si Batlado at bibigyan ko sa'yo. 260 to. Pili ka, Bot. Hindi mo namin, hindi mahawakan yan. So, shout out sa inyo ha. Magandang umaga. Driver dyan, magkabalik mo, Batlado. Ang pagbabalik. Ito, 260 po. hawakan mo, Boss. Lang dito, Boss. Alright, thank you. Salamat. 160. Lettuce po natin, ang tumpukan ay 30 pesos. Sayote, 30 pesos.
So yan po yung mga latagan ng kanilang mga nakikita natin presyo ng mga gulay sa Malabon Fish Market. So, meron pong mga MCAT po dito sa Malabon Fish Market. Ang ating po mga kababayan ay pinagilid po sa mga gilid ng kalsadahan, no? Upang magbigay ng giveaway sa ating mga dumaraan na sasakyan. Sa mga per kilo ng ating mga tahong ay 80 pesos. Ilan ba kukunin? O, di ka ma'am, di ka. Yung mga talaba natin, no, magagandang mga laman. 5 piso. Bali 100 pesos na tumpok o takal nila na bentahan. Cream Dory. Magkano cream Dory? Yung 150 po dito yung mga presyohan ng cream Dory, no? Tapos yung mga hipon po natin dito ay 200 hanggang 180 na per kilo. So pagsak presyo po yung mga hipon po na nakita natin dito, 200 at 180 na per kilo. 200 na lang. Nice shout out po. Nay, magkano to mga 80 isa. 80. 80 kalate. 160 po ang per kilo. Yun, 80 po ang kalahati ng sapsap, no? Tapos isang piraso po ng bonbon ay 80 pesos. Boss, ako sa vlog mo, boss. So shout out sa iyo. Yan yung mga lodi natin dito sa Malabon Fish Market. What's up, mga Shout out Pogi. Ay, salamat po. Thank you. May patulog ang may pagpanating na bago. Ay nakakamura ng ipon ngayon. Mura nga ipon ngayon. Sili Dynamite. Ang gaganda ng sili natin, no? Bakit di malaki karatola? Di ba dapat malaki yung karatola? 120 po sa mga kilo ng ating mga siling berde, no? Sarap to, Dynamite. Balutan nyo lang po ng wrapper, oh. Sigurado na. Uusok na ang yung bibig. Boss, thank you. 230 sa per kilo ng mga pusit natin. So, shout out. So, yan po, no, ang ating paglalakad dito sa Malabon Fish Market at pag-iikot at sa pagtatanong ng mga presyo nila ng kanilang mga latagan. Dito po ang hipon ay 200 pesos na per kilo. Boss, Lando. So, shout out mga lodi. Shoutout, mga Lodi. Mura hipon ngayon dito sa bayan. Butas ang magkano hipon? 200, 150. 150 at 200 pesos na mga per kilo. Ang tulingan po natin ay 100 ang kilo. 35 Ang hipon, ang gaganda, ang pusit. Mataas ang Ay, pusit. sa pusit yan. Ano Kasi mataas po siya talaga. Ganda, oh. Piradong itlogan. Pusit, 150 na lang kilo. Kalahat, ano, 1/4. 360 po ang per kilo ng ating mga pusit. Ito kaluga, oh. Yan po, may... Kaya na tayo. 350 na sila. 180 sa mga per kilo. Yung 140 po sa mga tilapiyang Batangas. Tapos mga isdang kabase, oh. Thank you, sir. So, murang-mura po ang mga hipon po ng Malabon Fish Market. May 150, may 180, may 200 pesos na mga per kilo.
70 pesos per kilo ng ating bitbit na malaki. 100 pesos sa mga sapsap. Malakapas 120 sa mga per kilo. 160 po dito yung mga presyo ng kanilang latag na ang mga isda. At sa mga hipon po ay murang-mura po ninyong mabibili. $130 na per kilo ng mga bangus. $280 sa mga big size na hipon. So shout out po at magandang umaga po sa inyong lahat. 200 pesos na per kilo. Shoutout sa ibon ko. Shout out sa hipon. Hiningi ko lang lahat yan. Masarap yung pangka ano. Ayan! Magkano? 50 kilo. 150. Dito po 150 po yung mga kilo ng alimasag. Thank you. Ilan po? 150 lang. Marami isang kilo kanyang kataba. Kumando yan. Ay, kumuha na kayo ha, bago kayo maubusan. 230 sa mga hipon, no? May mga tuntukan. Thank you po, salamat po. Pinanood nyo po? Ngayon lang kasi ako bumalik ulit dito eh. Nagpahinga ako eh. Nagpahinga ako sa pagbablog na medyo kulang na ako sa tulog. Puyat-puyat kasi. Oo, sunod-sunod pa naman yun. Siyempre, di ba mag-okasyon, di ba Pasko, bagong taon. Sunod-sunod yung vlog ko, nagpahinga muna ako. Alright, so yan na po yung ating mga kababayan na nag-iikot po dito sa Malabon Fish Market. At marami na po sa ating mga kababayan ang mga mamimili ng kanilang mga uulamin at kanilang kakainin sa kanilang pamamahay, no? Yung mga tumpukan po ng alimasag na yun na maramihan po ay 50 pesos. Masarap po yun sa kamaron na nilalagyan po ng harina. Subukan nyo pong iluto. At yung tinatawag nating crablet, nalagyan nyo po ng harina ay napakasarap po niyan. Buhay na buhay at sariwang-sariwa po yung alimasag na maliliit. Pang crablet po talaga ay napakasarap po talaga niyan. Nasubukan ko na pong magluto. Ipapatag niya po. Ulang isang duwe. Gano gulyasan? 160 sa mga per kilo ng kanilang latag ng gulyasan, no? Oo nga eh. Ngayon lang uli ako bumalik. So yung mga per kilo po ng ating mga gulyasan ay naglaro po sa 160 at 180 na per kilo. 160 lang. Tapos sa mga tumpukan po ng mga tahong ay 100 pesos. Tapos sa mga per kilo ng alimasag pa din po dito, no, 200 ang kilo. 100 pesos sa mga tumpukan. Awan ay kita rawat eh. Lodi, magkano ang ipon mo? Hindi ba 600? Nabugbog tayo nung 31 eh. Hindi ka na makakatanggi talaga eh. Talaga ang presyo, 600. Kahit ako na puwerto eh, walang magagawa eh. Talagang bibili ka eh. Pero
Pero maganda naman at ang sarap. Nabitin pa nga eh. Ano tawag dyan? Pagi. Pagi. Ito yung laman ng pagi. Pagi. Pagi Ayan. yan. 150.7.5 yan, kilos. Ganda, no? Magkano per kilo? 150 sa laman. Ayun, 150 po sa laman ng isdang pagi. So, yan po yung mga kilo nila, no? Na, ang ganda ng pagi natin. Ginawa ko, kahit na ano, tempura. Ang laki. Kaya kalaki, oh. Binilang namin, eh. Nasa, ano lang, konti lang, nasa ano, eh. 25. O 20, tsaka 26. Ilan lang yun? Biking ko, bali, kumalo lang ata ng, ano, ng 50 piraso. Sa kalahati. Ganun kalalaki. Pero masarap naman. Panalo naman sa lasa. Masarap talaga yun, taas eh. Alam lang ninyo kung magkano ang yellow pin. Nice shout out po at magandang umaga. Good morning po. Ang paninda po dito ni Nanay Noemi, no? Mga gulyasan din po. Bangus at yellowfin tuna. So, namakyaw si Nanay Noemi ng kanyang mga ibibenta pong mga isda, no? Yung bangus niya ay 2 piraso na lang po. Magkano po kilo sa yellowfin? 200 nga lang eh. 200 pesos po sa per kilo ng yellowfin. Baba po ito. Oo. Doon sa taas, nito 50 to 40. Ito po sa taas. Eh, yung gulyasan po, 180 lang. o parehas lang. Bali, ang presyohan ng ating ano, ng gulyasan, nagdaro sa 160 at 180. Pero mas mababa po sa inyo yung yellowfin, 200 pesos, sa kanila 240 to 50. Pero ganyang kalalaki din po. So, yan po yung mga update natin ng mga presyo ng paninda po dito ni Nanay Noemi, no? Ng mga gulyasan at yellowfin tuna.